Ano man naman, video na, puro lang ng ilong bro, video. Ano na? Yaplakon ko sa tsuwa. Hindi kay, tawa kalapit. Ano naman? Ay. Wala nun, karoon nga gaulay ko. What's up mga paps? May araw sa subong show sa Assumption. Si Lizzie will play Elizabeth, the pregnant Elizabeth. Wala ko kabalo kung ano gid subong ang matabo sa adlaw nga ni. Okay, because I have a client nga atenderon karon. Tapos may show sila. No? Pangga may performance task ni. Or just a show? Okay, thank you Liz. Thank you for answering. Let's just see what will happen subong adlaw. Pakita niyo chan mo Liz. Wala nang subag mong bata. Ini pillow lang. Pillow lang na. Malakat si Mami, dulong yan ay si Lizzie. Si Lily gali, sorry Liz. Samtang maulat kami diyan ay ni Lizzie. Okay? Show me liwat ba yung busong? Show me the busong. Okay. I'm so sorry. How does it feel to be pregnant? Hindi nyo good pag pangabayon nga magbusong dayon ang mga bata nyo early. No to early pregnancy. Yes. What? Karon pang imo yang ano pangga? Karon pang imo nga performance. It's because ang performance mo ya ano oras pa? 9:30 pa. Okay. I'll try my best to vlog the whole day. Let's see what will happen. Oh yeah. Oh yeah. Idolong lang namon si Lizzie. Oh my god, look how pregnant she is. It's very big. Hello, ngayong baby mo. What's with the hands? Wow. Sobra pa sa green thumb ba? Green hand na na yan? Yellow ni mo? Yellow na ha. Okay. Okay. Hindi ka mamungit. Basta may mga performance yan ng mga kids. Si Mami medyo tense gina effort. May stressed gina siya yan. Pero syempre, muli na yung mga good moms. Pero may lang na yung kasala sa last set kinaya sa mga when it comes sa mga bata nila. Elizabeth, do the dab! Dab! Yeah! Bye. Bye-bye, moms. Pabilin si stage mom dito. Wala sa ta. So, yung kay Mami, pabilin siya. Siyempre, kaya pati mga kids at tindero niya pa. Ano plano mo, moms? Piling ko lang niya. Okay, sige, bilin. Okay, so ate ko diya sa opisina, imbiling ko to si Jill sa eskulahan. Kaya kailan lang ko maghikutal sa mga damo lang bagay di. Actually busy ko subong. Kung may time ako makabalik sa school, balik ko to para magtanaw sa mga shows ng kids. A few moments later. Okay guys, ali mga upod yung gali sa Olobrano, mga pisan-pisan, mga friends and colleagues. Okay. Hopefully ate pa sila next 3 months. Yeah. Kasi sa ano lain man to. Okay, good luck girls ha. Thanks sir.
Nagaw ako sa SNR. Nangita ako sa mga pwede paklon. Pero may makupikin bakala. Siguro susunod ko lang balik. Kung makupunta kami ni Jill. Mabalik ko subong sa school. Check ko to kung gaano sila. Kay why pa man ang client kung nakabot. Siguro katong patugay-tugay. So see you later. Alright. Daw mayo nga itong parking. May kayo pasugtan ta mag-parking dito sa lapit. Instead nga magsulod ta to. So okay na ni. Okay, may ngagaw ko to. Ano ko kabot? Ilang? May nakuha ka? Away ko kabot. Video ko po ang iyagid niya ng tablo. Oo. Pero po ako man still shot. Yung mga ano. Ate o ah. Oo. Okay, okay. Binigyan may ma-lunch. Kaya si Lily Arapatoya sa school. Nagkapanyaga naman sa Nagkakaon ko sila sa may lunch ko siya. Ano itong dala niya? Ano yung chair? Binigyan may ma-lunch bang si nanay. Juice? Si Sweetheart kag si Elizabeth. Bye-bye. Liz, bye-bye. May kabuton pa ko. Okay. Para ano sila ha? Kaon mo mayo ha. Lanlan yung sustansya sa lawas niya. Bye-bye. So ako yung subong mag-lecture na naman ako sa SM to meet with my client kay asikasuhon kung iyang mga needs no para sa iyang pagbakal sa condominium. Amuni ka budlay. It's a good life, it's fun but it's also kapoy. Kasi ka sa Lilo and you're working sa sales. Medyo ang busy day mo makapoy kay pakadto pakariugram. Tapos pagsugat ko sa client ko madetso kami sa bangko and hopefully tayo yun ang transaction. At wala na sang sabat. Hopefully matapos ko early para makabalik naman po sugat kay Lily ka na. A few moments later. Okay. So medyo madugo ang transaksyon. Pero why pa matapos? Duwa ka bangko gikatuan amon. Pero may mga problema pagit. But anyway, no? Palayo tang bad vibes. More or less siguro matapos man ang transaksyon by this week. Okay, just to update you, pabalik naman ako subong sa Assumption para karon magsukat na lang dito. Pero patayunon ko na lang na yun ang kaon ko. Kay why ko kaon kay ng panyaga. Unod sang tiyan ko milk tea lang. Okay, samtang kaulat ako, I'll do some office work kay may internet man sa Alfresco. Dala ko akong laptop, so wala gina problema. So buhay ni Lily is 3 o'clock karon. So I still have time. Kay 1:45 pa man ang subong. Kapot na sila at wala ko pa ganyan makaon, no? Fries bang kaon? Ano price mo? Ano ko sa lahat. Especially Sunod na ko sa SNR na. especially this man right here. This man. Especially him. I despise him. So finally, mapuli nang ibang kami. Kapoy kita tanan, kapoy ko, kapoy si Mami, pero mga bata check nyo pagid. Kapoy man na sila. Oh, tulog siya, tulog na. Duwagin sila, oh, tulog, oh. So pero at least mapuli na kami. Ay, salamat. Tuesday pa lang na, ah. Ano naman yung video ko man.
So, mga paps, kami, hindi man pag-close up. Tsaka mo. Hindi. Ako nang close up, yaho. Okay. To, visit ka. Ikaw di record ko nun sa lawas mo do. Pabakla na na mo Jollibee, ni mga bata, ano yun? So, Gusto ko ice Jollibee. cream, dad. Ako bakli ko ice. Jollibee, so may kami kakaon Jollibee sa mga vlogs ko. Sponsoran mo kami ha. Kape ba? Sino kita para sponsoran sa Jollibee? So, as usual, live ko naman sa Jollibee. Dala ko ng buwa ka na sa Pero in fairness, sa tanan yung mga fast food, no? I think Jollibee ang pinaka-healthy. Never known. Large iced tea. Okay. Large iced tea. Careful here. Finally, nasa balay na kami. Gusto ko na magkaon sang Sunday pareho kay mami. Buubos na ni mami. Pak! Grabe mami ba? Sa pagid. Pak! Ay siya. Okay. Ay salamat. Tari na kami. Home sweet home. Oh yeah! Woo! Clap your hands girls! Clap! We're home! Yes, finally, ali na kami sa balay. Pwede na kami kapahuay-huay. So, thank you sa pag-upon sa akon. Till next time.